today's reaction video is nagdadalawang isip ako guys kung i-react ko itong taong to or hindi kasi isa rin itong reactionista. So, anyway guys, for the sake of hindi, ganito kasi yun guys. So, previous day is nag-react ako kay Sir Junil, then kay Sir Rix Pau. But then I realized na Dupsqua pala to. Dupsqua. May grupo tong Dupsqua tong tatlong to. So 2 downs. So ngayon i-react naman natin yung isa pang membro nila, no? Kulbaan ko na guys kay delikado rin tama. So let's go. We're going to react Mr. J Flores 2 videos. So let's go. So, right guys, so ngayon i-react na natin ang first video ni Sir J Flores, no? So, Sir J Flores, no? If mapapanood mong video na to, mapapanood mong video reaction na to is chill lang ha, chill. Kunting chill lang. Like Sir Junil, chill. Huwag mo tularan si Mr. Peter McKenna, no? Sobrang wild. So, right? Tara. Parang ano lang to eh. Chika-chika lang naman. So, first video ni Sir is a Canon M50 cinematic video plus DJI Mavic Air booking. So, for sure, magandang video to. Let's go. Yun. Ganda ng intro, sir, ah. Pang ano talaga, parang cinematic. Eh, nasa caption ng cinematic. Music guys, then biglang boom. Then drone shots, Mavic Air. Ganda, no? Sir, this fog, sir, sa fog na ito is real fog to or sa editing mo lang nilagay? Comment, sir, birds? Parang birds data. Yes, ambient sound from forest. Boom. Boom! Ganda. Boom! Oh, yun. yes! So, yan ang kanyang DJI Mavic. Actually, harang nagipahuwam ni Sir, no? So, ang style ito is parang Peter McKinnon ng Cebu din, Fast beat. Yun. Speed ramp, then ginamitan ng whoosh effect sound. Yun, whoosh. Yun, daming whoosh. Puro naka fast speed ramp. So yun, ito sir, nagmasking ka. Then hindi mo nasabay ang mask mo. Again, sir, I'm not a pro and hindi ako marunong mang-masking. Masking? So, actually guys, pag tiningnan mo ng hindi naka frame by frame is smooth lang na rin. But then, yun. So, kung nakita nyo yung part na guys, yung black part na yan is yun ang minask ni sir, no? Para sa next transition. So, the next video clip niya is parang ano lang tawag niyan is sa tawagan na sir. Basta. Ganda ng music, sir, by the way guys, this video is sponsored by Skillshare, no? Practice lang. Yun, nag-masking na naman, sir. So, sa masking na to is wala na. Hindi na halata. Bilis na. So, by the way guys, so no liquor, alcohol drinks allowed inside. So, the last video natin is i-shoutout natin si Sir Ahmed, no? He's using Tiger alcohol. Sir, nakapinlasad ka.
Yan, mao na akong giingon sa katong ilang ah, upload, no. So nag-comment ako, "Sir, pakibalik na ng Raptor ko." Nag-i-enjoy lang ako manood ng nanood ng video ni Sir, no. Para natulala ako. Ganda. Pag drone shots talaga ganda. Mura lagi nabangga imong drone nga ni Sir. Or sadyang music sound effects. Pero sir, comment lang sir ha kung unsay sakto. Ito, ang ganda talaga. Ano to sir? Parang sa, hindi ba to sa tops or ano? Yan. Parang si Anto si Enrique Hill. Purmahang Enrique Hill ang lakad So dito na siya sir, mas maganda pag di ba cinematic ang video mo. Sa lakad mo to, ginawa mong slow mo ba? Then na ganyan ang face But guys, that is Sir J Flores. So sa hindi mga nakakilala sa kanya is, I mean, I'm sure kilala niyo na to. Masasabi kong si Sir J Flores is si tawagan sir kanang paspas mi reach ang 700 subscribers, no? Murag everyday naka 100 subscribers ni siya. Paspas si sir karon na. Naka face track sir. Maririnig mo talaga mga bird fans. Ito sir, saan to? Saan banda to? Hindi pa ako nakapunta rito eh. Match cut lang si sir dito, nag-match cut. And speed drum, then match. Ganda. Parang pang Spartan music sir This is for Sparta! Yun, so ang ganda guys. Wala akong masabi sir. Sir, yung DJI Mavic Air mo baka baka lang naman. So right, so let's go to the next video. Yun. Birds agad. Kasi guys, pag maganda talaga pag nilagyan mo ng ambient sound like parang ganito, maraming trees. So we know pag maraming kahoy, mayroon talagang mga birds. Yun. Gumamit ka ng headset guys pag pinanood nyo to. Ang ganda ng intro. Sa music is grabe ang beat. Ganda ng Sir, once man ni sir kana na ay sponsored sa resort or imo lang i-promote? Baka naman. Kisa man na sir? Di man na ikaw sir? Yan, si Sir J Flow na naman yan. Anyway guys, no, kung mapansin nyo, si Sir is parang travel maker, no? Okay. Ganyan talaga, magta-travel ka kasi ang Raptor ko hindi mo pa sinauli. So, ang ganda sir, no? Pero para sa akin, dito na part is yung pag napansin
tug. Mas maganda siguro maraming clips yun. Tak, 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 parang ganun. Eh, wala. Share ko lang, sir, ha? Not a pro. Mas pro ka pa, sir. Yan. Tak, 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 tak. Or, black and white, sir. Pak, pak, pak. Wala. Share ko lang. Smooth pa rin. Kita nyo, guys. Ang clear ng, ang napaka-sharp ng video resolution. Birds. Sound. Music. Music with sound. Sound with music with DJ Joman. Yun. Sir Dunil, and Sir J-Flow, ano nga ulit ang tawag sa gantong style? Yung music na biglang boom, pinasam coder. Yung parang nag-slow. Balik. So, mabuti na lang, sir, no? Hindi mo ako kasama dyan kasi pag, sobrang lalim na yan, eh. And baka maano ka. Hindi ka marunong lumangoy, sir. Ganto ng mga shots, no? Palagi kong nakikita kay Sam Calder. Yes, and sa iba pang mga vlogger like, anong tawag yan, si... basta, ilagay kong comment sa comment box. Ganda ng transition, sir. Foods agad. Nagutom, ha. Gigutom. Gikan sa langoy-langoy. Burger. Lamig sa burger. Okay, minum naman yung burger. So, dito na part, sir, is mas they used sizzling plate, no? Ang tawag yan, sizzling plate. Basta, mas maganda rito pag mayroong sound like nilagay ni Sir Junil sa video niya na para maging sarap talaga pag may music. Ay, murag parihan ng Sir Junil na ipaibog ratas mga foods. Kinsa to, sir? Kinsa na, sir? Flower. So, speed drum agad si sir, no? Kinsa na, sir? Ano mo nang pinatay mo ang ilaw dyan, sir? Or sadyang matay lang? Or blink. Pinaglaruan mo yata, sir, eh. Masisira yan. Club Sirana Resort. So, ang napansin ko lang sa mga videos ni Sir J. Flores din, guys, is pag papunta na sa end is malalaman natin, unlike ang Peter McKinnon is boo, biglang tapos na. Anyway, guys, so Sir J. Flores, thank you sa mga upload mong videos, which is nag-enjoy ako, sir. Nag-enjoy talaga ako. Anyway, guys, hindi pa subscribe, like, share, comments, and please bitaw na sponsor Q&A concept. So it's a 72mm Indy 2 filter, no, sa gagamitin ko mamaya sa Velprox natin. Islam naman sponsor from Shopee. So